Pag dito, parang bumaba yung mga ulap. Great day mga bossing! Para sa video na to, aking isi-share ang naging experience ko during my second ride dito sa Baguio City. Medyo nagkaroon ng konting hassles pero para sa akin mga bossing ay goods pa rin siya na ride experience. At makakasama ko sa ride na ito si Bossing Mark aka Tishyok. Okay, backstory muna tayo mga bossing. Ang pinunta namin dito sa Baguio ay para makasali sa Victory Day Ride hosted by Veterans Bank. A ride commemorating the sacrifices and ultimately the victory of our World War II veterans. Ang ride out namin ay 5 AM in the morning, pero from 4 AM ay sobrang lakas na ng ulan at di ito tumitigil until 7 AM. Given na sobrang lamig, foggy at umuulan, ay nag-alangan na kaming tumuloy. Papadyak pa kami ng 3 AM from our transient to Municipal Hall kung saan mag-start yung ride. Inassume na namin na baka i-postpone muna yung event. Yun ang aming inakala. Nung medyo humina na yung ulan ng mga 7:20 AM, gamit ang motorbike ni Tisyo, tinignan namin if natuloy yung ride. At yun na nga, natuloy nga yung ride. Kaso dahil sa kapal ng fog, nag-decide sila na wag nang tumuloy sa first pit stop and go on na sa susunod. Kaya dali-dali na kami bumalik ni Tisyo sa transient, get on our bikes, and we attempted na humabol sa ride papunta sa second pit stop. Sa sobrang tuwa namin sa sunod-sunod na lusong, di namin namalayan na lumampas na pala kami dun sa dapat namin labasan papuntang Camp John A mga bossing. Kaya yung nilusong namin ay kakailanganin naming ahunin. A few moments later. Ay, lumakas. Umusok na yung bibig ko.
Medyo nagdududa na kami ni Tisyok na given sa facing namin ay di pa namin nahabol yung grupo ng mga pumapadyak for Victory Day Ride. Kaya naisipan na namin tumawag sa organizer para malaman kung nasa na sila. Yun na nga mga bossing. Dahil nga sa maulan na kondisyon ng panahon, ay hindi na sila dumaan sa mga designated pit stops at dumiretso na sila sa final stop ng ride sa Philippine Military Academy. Kaya hindi na kami nagpatumpik-tumpik at pumadyak na kami ni Tisyok para makahabol pa. At nang makarating na nga kami sa may gate ng PMA, ay may nangyaring hindi inaasahan kay bebe ko. Chok, Naputol yung RD hanger o dropout ni bebe ko. Dahilan na di ko na siya magagamit pa. Pero since nandito na ako sa loob, ay naglakad na ako at nagbaka sakaling makahabol pa. Nasa mahigit 2 kilometers ang lalakari ko papuntang final stop. Pero nasasakyan ko naman yung bike ko sa mga parting palusong kaya hindi rin ganun kahaba yung linakad ko. Eksakto naman nang makarating na ako ay papaalis na yung team ng event. Kaya naabutan ko pa yung mga support vehicle. And as expected, sila na yung nag-approach at nag-alok na iatid ako sa bus terminal para diretso na rin ako makauwi ng Bataan gamit ang pinagbabawal na teknik. At yun ang aking istoryang Baguio Misadventures mga bossing. Masasabi ko man na medyo di pinalad sa objective ko na makasali sa Victory Day Ride. Pero goods pa rin naman dahil na-explore at nakapadyak pa rin kami dito kung saan nabusog ang aming mga mata sa ganda ng Baguio City. Kasama pa yung unpredictable road conditions kung saan bigla ka na lang aahon o lulusong. And as for the event mga bossing, pwede pa naman tayong makasali sa susunod na next time. Hanggang sa muli, po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na lagi nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita kits, bye bye!